Nitong gabi mga kapatid, kung nolobin po ng Panginoon, tatapusin na po natin ang Kapitulo 3 ng Unang Pedro. At uh, so far na napag-aralan po natin that si Pedro po ay nagbibigay po ng kalakasan through means of exhortation sa mga kapatira na nagsipangalat po sa mga ibat-ibang lugar at sila po ay maituturing po bilang mga dayuhan dahil hindi po sila tinatanggap ng mga Romano. Hindi sila tinatanggap ng mga tao po sa kanilang paligid dahil sa kanilang pananampalataya bilang mga Kristiyano. At dahil po dito, pinapalakas po ni Pedro ang mga nagsipangalat na ito ng mga Kristiyano na sila po ay manatiling tapat, matatag sa pananampalataya at igalang po nila ang Panginoon Heso Kristo bilang Panginoon ng kanilang buhay. Dito ho din natin natutunan that paano nga po ba natin maipapakita na ginagalan at pinaparangalan po natin si Kristo bilang Panginoon ng ating buhay, bilang nagmamayari ng ating buhay. Well, natutunan po natin, kailangan ho natin maging handa palagi sa lahat ng oras, sa lahat ng panahon, sa anumang araw, sa pagbibigay sagot sa mga taong nagtatanong patungkol po sa ating pananampalataya at pag-asa. Dahil marami hong mga bagay na nakikita po natin sa luma at bagong tipan na masasabi po natin isang mga ebidensya o ilang katiyakan na pinapatunayan po natin na si Jesus o si Yahweh ay Panginoon po na ating buhay. Kasama po dito, syempre, yung pagsunod po sa Kanyang Kalooban, bahagi po dito ng mahalin po natin ng Diyos, ng buong puso, buong lakas, at buong pag-iisip. Pero tulad nga po na napag-aralan po natin sa nakaraan, kapag hinahandaho natin ang ating mga sarili sa pag-aaral ng Biblia, sa pag-memorize ng mga ilan versikulo mula sa Biblia, habang dumadami po ang ating kaalaman sa salita ng Diyos, sa ganitong paraan na ipapakita po natin sa Panginoon, na unang-una, pinapahalagan po natin ang kanyang mga salita dahil siya po ay Panginoon ng ating buhay. Pero yung sabihin natin, ang Panginoon ay Panginoon po ng ating buhay, kaya lang ayaw kong pag-aralan ang kanyang mga salita. Ayaw ko siya sa atin maigi ang nilalaman ng bawat teksto na kanyang kinasihan. Hindi natin masasabi, ayon po sa una Pedro 3, na pinaparangalan po natin si Jesus bilang Panginoon ng ating buhay. Now, this does not mean, of course, na ang bawat Kristiyano na na-born again, eh, masasabi po natin pantay-pantay ang mga kaloob na ibinigay po sa bawat isa. But rather, kung tayo po ay binigyan ng kaloob, binigyan po tayo ng nais, binigyan po tayo ng kakayahan at biyaya na siyasatin at alamin ang kanyang kalooban, base po to the measure of grace na ibinigay po niya sa bawat isa, ay napaka-importante na maipakita po natin ang katapatan natin sa Diyos. That when God gives you a gift to desire of His Word, that we take advantage of that desire. Dahil sabi nga po ni Jesus sa kanyang mga alagad, sa mga binigyan ng nais, mas marami pa ang ibibigay sa kanila. Pero sa mga taong binigyan ng ganitong klasing pribileyo, pero hindi nila tinake advantage, mawawala pa sa kanila yung mga ibinigay sa kanila ni Kristo. Which of course is another way of saying the privilege of understanding kukunin pa sa kanila because they did not take advantage of the privilege of learning. So, dahil po dito, kapag once na nakakapag-accumulate po tayo ng kaalaman mula po sa Diyos, sabi po ng Biblia, hindi dapat natin ipinagmamayabang ho ito, kundi in a good conscience, sa tamang pakikitungo, sagutin po natin yung mga taong hindi mananampalataya na nagtatanong patungkol po sa pag-asa na sumasa ating. At sa gayon, sabi ng Biblia, maari gamitin po ng Diyos yung tamang pakikitungo, yung kawili-willing sagot na masasabi po natin can convince the listeners and those who ask you about your hope na nawa mabuksan po sila sa kanilang pag-iisip. Ngayon, that being said, paghakbang po natin dito sa talatang 17, Aaminin ko po sa inyo mga kapatid, itong seksyon ng 1 Pedro 3, 17 hanggang 20, 22 ang isa sa mga pinakamahirap na teksto sa buong Biblia. Hindi lang po sa bagong tipan, kundi sa buong Biblia. Itong section po nito ay isa sa mga pinakamahirap na tekstong na masasabi po natin, hard to comprehend, hard to understand. At makikita po natin yan mamaya pagka, kapag tayo po ay malapit na pumatapos. Pero pagpatuloy po natin natin pag-aaral dito po sa talatan 17. Sabi po ni Pedro, Mas mabuti pang magtiis kayo ng hirap dahil sa paggawa ng mabuti kung ito talaga ang kalooban ng Diyos. Kesa sa magtiis kayo ng hirap dahil sa paggawa ng masama. Kung natatandaan po natin, napag-aralan po natin several weeks ago, bakit nga po ba ang tao ho ay nakaranas ng pag-uusig o paghihirap? Well, ayon po sa Pedro, unang Pedro, napakalinaw. Kapag ikaw ay namumuhay naman na matuwid, alang-alang po kay Kristo, at ikaw ay uusigin daw sa tamang pamumuhay, ikaw ay masasabi ho natin itinuring po na Diyos bilang mapalad. Mapalad ka kung ikaw ay inuusig, mapalad ka kung ikaw ay minumura, Mapalad ka kung ikaw ay kinamumuyan ng mga tao sa labas dahil sa tamang pag-uugali at makakristong pamumuhay. Pero hindi ka maituturing mapalad kung ikaw mismo ay gumagawa ng kalokohan. Kung ikaw mismo ang gumawa ng kasamaan kung bakit ikaw ay inuusig. Bukod po dito, kung tatanungin po natin, kalooban po ba ng Diyos na ang kristyano ay maghirap? Na hindi ko pinag-uusapan pinag dito yung hirap sa pinansyal. Pero overall, kalooban po ba, pinintulutan po ba, inutos po ba, pinano po ba ng Diyos na ang mga Kristiyano ay makaranas po ng paghihirap at pag-uusig? Kasi sabi po dito, kung ito'y kalooban ng Diyos. If God so will it. Now, there are three passages na nais ko po maipakita Bagamat napakarami mga teksto, mapaduma o bagong tipan, ang magbibigay sagot po sa ganitong klaseng katanungan, gayunpaman may tatlong teksto na magbibigay po sa atin na napakalinaw, nakatibayan, kung kalooban nga po ba ng Diyos na ang Kristiyano ay makaranas ng paghihirap. Unang-una sa luma tipan, sa Isaiah 53. Basahin po natin ang Isaiahs. 53. At uh, simulan po natin dito sa talatang Jesus. Isaiah 53, talatang Jesus. Now, marami ho sa atin, malamang, alam niyo na po ang kahulugan ng Isaiah 53. Ito po ay tumutukoy prophetically kay Jesus Kristo. Pero tingnan nyo po ang sinabi dito sa talatang Jesus. Pero, kalooban ng Panginoon nasaktan siya at pahirapan. Kahit na ginawa siyang handog ng Panginoon para mabayaran ang kasalanan ng mga tao, makikita niya ang kanyang mga lahi at tatanggap siya na mahabang buhay at sa pamagitan niya ay matutupad ang kalooban ng Panginoon. So dito, dalawang beses ginamit po ni Isaiahs ang salitang kalooban. Unang-una, may dalawang kalooban po ang Diyos na binabanggit po dito. Unang-una, sabi po, kalooban ng Panginoon na saktan siya at pahirapan. So dito, may dalawang persona binabanggit. Ang Panginoon Ama at ang Panginoon Jesus na itinuring niyang alipin dahil sa kanyang pagkakatawan tao na niloob ng Diyos Ama na maghirap si Jesus. So dito, minsan ang naririnig po natin, kasalanan ng mga Romano, kasalanan ng mga Hudyo, kasalanan po ni Judas Iscariote, kasalanan ng mga alagad dahil iniwan nila ang Panginoon Jesus. Bagamat sa isang banda totoo po 'yun mga kapatid, from a human perspective, kasalanan talaga ni Caiphas, kasalanan po talaga ni Judas Iscariote, kasalanan po talaga na Pil uh, Pontius Pilato, kasalanan din po ng mga gobernador. Kasalanan po talaga nila. Gayunpaman, hindi nila magagawa yung kasamaan kay Kristo kung hindi kalooban ito ng Diyos Ama. Tatandaan niyo ho yun. So, sino po ang nagpako kay Jesus? Ang Diyos Ama. Pangalawa, kung babasahin po natin ang aklat ng mga gawa, dito po tayo sa Gawa Kapitulo 4. The Book of Acts, Chapter 4. Gawa Kapitulo 4. At simulan po natin ang basa dito sa talatang 27. Gawa, kapitulo 4, talatang 27. Acts chapter 4, beginning at verse 27. Tignan niyo po ang sinasabi. Natupad na ngayon ang sinabi ninyo noon. Dahil dito, mismo sa Jerusalem, ang mga Hudyo at hindi Hudyo, pati si Haring Herodes at si Gobernador Pilato ay nagkaisang kalabanin ang iyong banal na lingkod na si Jesus na iyong pinili na maging hari. Sa kanilang ginawa, natupad na ang iyong balak noon at ito'y nangyari ayon sa iyong kapangyarihan at kalooban. So, sabi po ng Biblia na napakalinaw, bakit po inusig ni Gobernador at pati na rin po si Pontius Pilato at pati na rin po si Haring Herodes, ang Panginoon Heso Kristo? Bakit po siya uh, ipinako? Bakit po siya inusig? Kasi sabi ng Panginoon, through this prayer, through Luke's recording, sabi po niya na tupad ang kalooban ng Diyos na mangyari ho ito kay Heso Kristo. And lastly, sa, sa aklat po ng Pilipos kapitulo 1, kung ating po babasahin, Philippians chapter 1, beginning at verse 29. Pilipos kapitulo 1, at simulan po natin dito sa talatang 29. Philippians chapter 1, beginning at verse 29. Tignan niyo po ang nakalagay. Sabi po ng Biblia, sapagkat, hindi lang ang pribileyong sumampalataya kay Kristo ang ibinigay sa inyo, kundi ang maghirap din para sa Kanya. So here's the question. Balik po tayo in that question. Is it God's will that you suffer as a Christian? Kalooban po ba ng Diyos that as a Christian, that as a child of God, as someone who has been forgiven of your sins, kalooban at plano po ba ng Diyos na makaranas ka ng pag-uusig, makaranas ka ng kahirapan, makaranas ka ng some form and degree of suffering sa iyong pagiging kristyano. Ayon po sa ating mga binasa, kung si Kristo ay niloob po ng Diyos na usigin, kung si Kristo niloob po ng Diyos Ama na maghirap, at tayo po ayon po kay Pablo, hindi lang po ang pribileyong sumapalatay kay Kristo ang ibinigay lang sa inyo, kundi ang pribileyo na maghirap din para sa Kanya. So the answer is yes. Kung ikaw ay namumuhay in a godly and Christ-like lifestyle at nakaranas ka ng pag-uusig o kahirapan, hindi ka kaawa-awa. Kundi sabi na Biblia, mapalad ka. Pero kung ikaw ay nakakaranas ng paghihirap o pag-uusig o anumang klaseng degrees of punishment and suffering, dahil ikaw mismo ang gumawa ng sariling kalokohan mo, then of course, hindi ka may tuturing mapalat, kundi kung ano yung tinanim mo, yun din ang yung aanihin. Kaya hindi natin pwede sabihin, you know what? Alam ko, bound na bound na ako sa utang, but I'm going to buy a $500,000 car. Tapos mamaya-maya, magre-reklamo kung bakit hindi ko mabayaran agad. Nahihirapan na ako. I'm working five jobs. Well, you're suffering because ikaw mismo ang gumawa na sariling kalokohan mo. But if we're talking about your suffering because you're living for Christ, mapalad ka mga kapatid. So ngayon, daw yan po ang sinabi po ni Pedro sa talatan 17. Gumamit po siya ng isang magandang halimbawa kung sino po yung matuwid na nakaranas po ng paghihirap. Balikan po natin ang 1 Pedro 3 at basahin po natin ang talatan 18. 1 Peter chapter 3 beginning at verse 18. So gumamit po siya ng halimbawa of suffering. Kasi maaari, isipin po ng mga Kristiyano ako lang ang nakaranas ng paghihirap. Hindi ho, gumamit po si Pedro ng isang magandang halimbawa kung sino po ang naghirap. Verse 18, sapagkat si Kristo nga'y pinatay kahit wala naman siyang ginawang kasamaan at minsan lang siya namatay para mapatawad ang mga kasalanan natin. Siya na walang kasalanan ay pinatay alang-alang sa ating na mga makasalanan para madala niya tayo sa Diyos. Pinatay, niya ta, pinatay siya sa laman, pero binuhay siya sa Espiritu. Now, sa pag-aaral po ng talatan 18, may limang tanong na lumilitaw ho dito. Number one, Jesus suffered for what? Number two, Jesus suffered for who? Number three, to what purpose did Jesus suffer? Number four, sa pamagitan ng anumang bagay that he had to go through to suffer. Through what means? And lastly, he was raised to life by whom? Sino ang bumuhay sa kanya? So, doon po na tayo doon sa unang tanong. He suffered for what? Suffered for what reason? Ano po ang rason kung bakit po siya naghirap? O, sabi po dito, sapagkat si Kristo nga'y pinatay, kahit wala naman siya nagawang masama at minsan lang siya namatay para mapatawad ang mga kasalanan natin. So why did Jesus suffer? Para mapatawad ang mga kasalanan natin. Number two, kanino po siya naghirap? Sabi po dito, siya na walang kasalanan ay pinatay alang-alang sa atin na mga makasalanan. To what purpose? Is the question. To what purpose? Ito po ang rason. Para madala niya tayo sa Diyos. Through what means? Ano yung ginamit po ng Diyos na instrumento upang siya po ay mailapit tayo sa Diyos? Sabi ng Biblia, pinatay siya sa laman. So napakalinaw, yung mga nagsasabi na si Kristo po daw, Never nagkatawang tao, you have to explain this very question binatay siya sa laman kung si Kristo ay hindi nagkatawang tao ano yung laman na tinutukoy po dito well most likely it is a reference to his humanity now here's a very important question sino po ang bumuhay po sa kanya now in your translations depende po kung ano english translations ang ginagamit po natin, <coughs> There is there's a debate in translation of the word spirit. Spirit or spirit? Now, the tanong po dito, ano po ang the po One is lowercase, the other is capital. Kapag capital, sigurado, it is a reference to the Holy Spirit. Yung icatlon persona ng banana Trinidad. But if it's lowercase, Maraming kahulugan po niyan, depende po sa konteksto. Semantically, which means, yung paggamit po nito sa mga ibang konteksto, could simply mean, mga masasamang espirito, maaari tumutukoy po sa iyong sariling espirito. Okay? Because the word na ginamit po dito in the Greek text is the Greek word, pinuma, or sa isang slang na English usage, numa, silent P. Pero in Greek, wala yung silent P. Kundi you have to pronounce it, penuma. Okay? Ngayon, whenever this word is used, minsan, ito po ay tumutukoy sa wind, spirit, or Holy Spirit. Mismo yung banal na ispirito. Now, of course, hindi natin pwede sabihin na yung ginamit po dito sa talatan 18 ay tumutukoy po sa hangin dahil nasa konteksto po ito sa pagkamatay ni Jesus. Okay? Pangalawa, nasa konteksto din po ito sa muling pagkabuhay ni Jesus. So it wouldn't make sense, he was made alive by the wind. Okay? So now, you have two difficult questions or two difficult options na dapat piliin. Is it his own spirit na bumuhay sa kanya sarili? Or is it the Holy Spirit? na bumuhay po sa Panginoong Jesus. Well, it's interesting kasi they're both correct. kung yung sariling espiritu ni Jesus ang tinutukoy po dito, may justification po tayo sa New Testament. Natatandaan niyo po ba yung sinabi na ating Panginoon Jesus? No one can take my life. I put it down and I take it up back again. May kapangyarihan ako na mamatay at may kapangyarihan ako na mamatay to lift up my own life again. So in other words, Jesus has the power to raise himself from the dead. Pero may sinasabi din po sa Biblia, lalo na sa Roma 8, that kung ang Espiritu ng Diyos na bumuhay kay Kristo ang nananatili sa atin, bubuhay din niya ang ating mga katawan upang mapagtagumpayan natin ang kahinaan sa ating mga laman. So here's the question. Alin sa dalawa, because they're both Biblical. They are both Biblical. But in the history of interpretation in the Christian Church, there is a third view. That view, of course, refers to spiritual realm. So, first view, Spirit, yung Spirito mismo ni Cristo. Pangalawa, ang na ispiritu ang bumuhay po sa Kanya. At pangatlo, recently, in modern times, its spiritual realm. Nang ibig sabihin, nung si Kristo po ay nagkatawang tao at siya po ay nakaranas po na paghihirap, He was in the earthly realm, the realm of the flesh, pero walang kasalanan. Pero nung siya ay nabuhay muli, siya po ay pumasok na sa tinatawag na the spiritual realm. Now, if you look at your English translation sa NIV, tignan niyo po yung kanilang pinili. Look what they said in verse 18 of the NIV. He was put to death in the body, but made alive in the spirit. Lowercase pula or capital? It's capital. So parsa NIV ang paniniwala punila is maare ang Espiritu Santo ang tinotu hui pudito. Pero sa mga ilan sale ng English translation. tulad po ng LSB at yung mga iba, ang kinukuha po nila is lowercase. So here's the question. Alin po sa dalawa ang tama? And the best answer really to give to this is both of them are true. They're both true. So another important thing to add here, mga kapatid, bakit ko po sinabi kanina na ang unang Pedro 3.17 hanggang 22 ay isa sa mga pinakamahirap na teksto sa buong Biblia. Now, taas po ng kamay. How many of you have heard about Martin Luther? Hindi si Martin Luther King, kundi Martin Luther in the 16th century. Now, si Martin Luther, mga kapatid, isa po siya sa mga greatest theologians in our Christian history. He has a doctor of theology. He knows multiple languages of the Bible. But here is what he said. Sabi niya, pagdating sa mga tekstong ito, hanggang ngayon, hindi ko pa rin alam ang sinasabi ni Pedro. Well, bakit ho? Dahil sa ating limited understanding, may mga bagay na talaga may po tayo to decipher. Kaya dito po apasok again, yung sinasabi po ng Biblia, Right now we see through a glass darkly, pero pag, na, pag dumating na po, ang araw na ganap, ang lahat ng bagay ay magiging klaro na ho sa atin. Okay? So my verdict po dito mga kapatid is both of them are correct. They are both correct. May kapangyarihan po si Kristo na buhayin po ang kanyang sarili. May kapangyarihan din po ang banal na Espiritu na buhayin po si Jesus. Dahil yun ang nakalagay, sa Roma Kapitulo 8. Napakalino po nun. So that being said, when we get to verse 19, look what it says here. Verse 19. So natapos po sa muling pagkabuhay ni Jesus. Verse 19. At sa kalagay niyang espiritual, notice the spiritual realm, nangaral siya kahit sa mga espirito na mga taong nakabilanggo na hindi sumunod sa Diyos nung panahon ni Noah. Now, dito po tayo papasok sa isang pinakamahirap na teksto sa una Pedro at sa buong Biblia. Sino po yung mga espirito na tinutukoy po dito? Because sa Tagalog, in the ASND, binigay na po nila yung sagot eh. Yung espirito ng mga tao. Binigay na po nila yung sagot. Pero that's according to their understanding. Pero tignan niyo po yung nakalagay dito sa ibang salin ng Tagalog. Babasahin ko lang po sa inyo. Sa magandang balita translation, ito po ang kanilang uh, pagkasalin. Sa kalagayang ito, nagpunta siya at nangaraw sa mga espiritong nakabilanggo. Wala silang binabanggit na taong nakabilanggo. Dahil sa tekstong Griego, wala yung salitang tao. Ang, nakasal, ang nakasaad lang po doon ay espirito, plural. Now, here's what's interesting. There has been, uh, we could say, a variety of interpretations in the Christian church kung sino po ang tinutuhoy mga espirito. Okay? Mga espirito. Siyempre, sa Tagalog, kapag nilagyan mo na ng salitang mga, That's plural. Mm -hmm. Hindi na siya singular. It's plural. Now, babasahin ko po sa inyo ang naging interpretation ng na mga ilang kapatid po natin throughout the Christian Church. And I'm talking about as early as 4th century hanggang sa ating modern uh, view po ngayon or uh, modern era and period. Now, number one, may tinatawag the Augustinian view. the augustinian view now most likely siya po ay pinanganak sometime between 354 to 430 AD okay see si saint augustine siya yung mga, mga theologians the about the doctrine of predestination and election and it's actually augustine of hippo isang latin greek father kung saan talaga na inspire si john calvin sa kanyang theology So tingnan niyo po yung sinabi po niya nung siya po ay gumawa ng komentaryo patungkol po sa tekstong ito babasahin ko po and then I will explain mamaya yung buod. Sabi po niya dito And let it not be regarded as an objection to the interpretation now given that the apostle Peter says that Christ himself preached to men shut up in prison who were unbelieving in the days of Noah. as if we must consider this interpretation inconsistent with the fact that at the time christ had not come for although he had not yet come in the flesh as he came afterwards he showed himself upon earth and conversed with men nevertheless he certainly came often to this earth from the beginning of the human race whether to rebuke the wicked as cain and before that Adam and his wife, when they sinned, or to comfort the good, or to admonish both, so that some should to their salvation believe, others should to their condemnation refuse to believe. Coming then not in the flesh, but in the spirit, speaking by suitable manifestations of himself to such persons and in such manner as seem good to him. As to this expression, he, referring to Jesus, came in the spirit. Surely, he, as the Son of God, is a spirit in the essence of his deity. For that is not corporal, but what is at any time done by the Son without the Holy Spirit or without the Father. Seeing that all the works of the Trinity are inseparable. So, Sa madaling salita, anong ibig Augustine Yung mga espiritu na binabigit po daw dito ay mga espiritu ng mga tao nung panahon po ni Noah. Kaya lang, ang nangangaral mismo sa pamagitan po ng mga labi ni Noah upang, we could say, i-warn yung mga taong ito ay ang espiritu ni Kristo. Na sa madaling salita, bago po nagkatawang tao si Jesus, sa pamagitan po ng banal na espiritu, si Kristo ay nangaral sa pamagitan po ni Noah. Kaya pagbanggit po dito sa ikalawang Pedro, kung atin po babasahin, 2 Peter chapter 2, ano po ang tawag po kay Noah ni Pedro? 2 Peter chapter 2, beginning at verse 5. Ikalawang Pedro, kapitulo 2, talatang 5. Tignan niyo po yung sinabi po ni Pedro dito. Hindi rin kinaawaan ng Diyos ang mga tao noong unang panahon dahil sa kasamaan nila, kundi nilipo silang lahat sa baha. Tanging si Noah na nangaral tungkol sa matuwid na pamumuhay at ang pitunyang pitun kasama ang nakaligtas. So dito, ang pananaw po ni Augustine is, Jesus, through the Holy Spirit, bago siya nagkatawad tao, ay nangaral through the lips of Noah. So ngayon, ang mga espiritu po nito, according to the Augustinian view, ay mga tao. Mga tao sa panahon po ni Noah na hindi naging masunurin. That's the first view. The second view ay yung tinatawag po the second chance view. Ano pong ibig sabihin ng second chance view? It means, continuing the thought, ito po ay tumutukoy po sa mga tao sa panahon po ni Noah. Kaya lang, noong nangarap po daw si Kristo sa kanila, inaadukan sila ni Kristo ng, Hey, alam ko na sa impyerno na, na kayo. Alam ko hindi kayo nagsisi noon. Pero I'm giving you another chance in hell to repent. Tanggapin mo na si Kristo. Kaya ang tawag po sa kanya, the second chance view. So para po sa gaytong klaseng pananaw, yung mga espirito ay espirito ng mga tao na binigyan ng second chance na magsisi. Dito dumilitaw minsan yung mga katruan na nagmumula din po sa Roman Catholic Church. You have a second chance. Pero napakalino na tinuturo ng Biblia, kapag namatay ka on this side of life once, There's no more hope after this life, kapag hindi mo tinanggap si So we could say the second chance view is very unlikely. Okay, number three, liberating the Old Testament saints from hell view. So, sa gaytong klaseng pananaw, yung mga espiritu na binabanggit po dito, so far what we've seen is that, yung mga tao from the first two views ay tumutukoy sa mga taong sa panahon po ni Noah na hindi masunurin. Pero yung ikatlong pananaw na pinanghawakan din po nila John Calvin is that yung tinutukoy ng mga espiritu po dito ay hindi mga masasamang espiritu ng mga tao. Kundi sila ay yung mga Old Testament saints na naghihintay na mamatay muna si Jesus upang sila po ay iligtas mula sa kanilang kalagayan. Okay? Now, tignan niyo po yung sinabi ni John Calvin po dito. Babasahin ko po sa inyo. I therefore have no doubt, but Peter speaks generally, that the manifestation of Christ's grace was made to godly spirits. Yung mga Old Testament saints daw. Sabi pa ho niya dito, And that they were thus endued with the vital power of the Spirit. And the meaning would be very appropriate, that godly souls were watching in hope of the salvation promised to them as they saw it afar off. Now, sino po dito, taas po ng kamay, narinig niyo na po yung katuruan, that si Kristo po, nung siya po ay namatay, buwaba po daw siya sa paradise, sa impyerno daw, isang departamento daw sa impyerno, at niligtas po niya yung mga Old Testament saints. So, dyan po nagmula yun. Okay? Na bakit po yan ang naging po nila is because sa kanilang pananaw, ayon po sa Hebreo 11, may mga bagay po na ipinangako ng Diyos sa kanilang panahon na hindi nila nakita o nakamtan. Kasi yung mga pangako po na yon sa kanilang panahon ay para po sa mga mananampalataya ng bagong tipan. Okay? So ngayon, sa kanilang pananaw, that's the reason why Jesus had to go down daw, if that's correct, down into a department in hell para iliktas yung mga Old Testament saints. Okay? Yan yung pananaw lang nila. I'm just only giving to you what they believe. Now, as I erase this, we are now left with one more view that is well-known sa Pedro, and this is the majority view na mga when it comes to scholarship. Number four, yung mga Espiritu po dito ay tumutukoy po sa fallen angels in the time of Noah. Now the question might be, why fallen angels? Unang una, yung first two views, or at least the first three views, tumotoy po sa ispiritu ng tao. Yung first two tumotoy po sa mga ispiritu ng mga taong hindi naging masunurin nung panahon po ni Noah. Kundi inusig nila si Noah, pinagtawanan nila si Noah. Ngayon, dumating po yung baha, namatay po sila. At yung ikatlong view, hindi ito tumutukoy sa mga hindi masunurin, kundi ito ay tumutukoy sa mga dumang tipa na saints. Pero bakit dito na Bakit fallen angels? Well, again, if we go back to the word espirito, mga espirito, tuwing ginagamit po the word spirit, In the plural, ang madalas na binabanggit po na spirits in the plural sa bago tipan is always referring to demonic or fallen spirits. Never the spirit ng tao. There's only a few times na ginamit po yung salitang spirits referring to people. That's in Hebrews 12. But even that is very rare. Pero karamihan po na paggamit na salitang spirits in the plural sa New Testament is always referring to supernatural spirits. Hindi spirito ng mga tao. Okay? So, syempre, supernatural spirits refers to demonic or fallen angels. Okay? Now, tulad po ng mga yung yung unang tatlong views na pinag po natin, may mga kanya-kanya po sila katibayan. Pero ano po ang katibayan po nila? Besides yung paggamit na salitang espirito in the New Testament na ito nga'y tumutukoy sa fallen angels. Well, I want to share something with you that in the last book of the Old Testament is what? Malachi. Okay? Okay, Malachi. Ngayon po, the first book in our New Testament Bibles is Matthew. Okay? Pero ang tanong po dito, there's at least 400 years na pagitan. 400 years between the two. Sa so 400 years po na ito, walang pahayag ang Diyos. Walang propeta na isinugo ang Diyos. There's no brand new revelation po dito. Matter of fact, ang pinakahuling propeta na binanggit po sa Malakay is Elias, Elijah. The first prophet that we see in Matthew is John the Baptist in the power of Elijah. Pero before that, ang pagitan po ng dalawa is 400 years, pero walang pahayag mula sa Diyos. So, ang tawag po dito is intertestamental period. Okay? Kapag sinabi po intertestamental period, minsan tinatawag din po ito second temple Judaism. Now, pastor, maaari ho natin tanungin, bakit kailangan natin pag-aaralan yan dahil yung gaitong klasing pananaw na ang mga anghel daw ang tinutukoy po ni Pedro mga espirito, ay dahil po sa si intertestamental period. Nataas po ng kamay, have you ever seen in your Bibles, or at least Roman Catholic Bibles, o sa mga ibang Biblia, na may tinatawag na Apocrypha? Karamihan ng Apocrypha ay nagmula po sa panahon na ito. Intertestamental period. Okay? Diyan po nagmula yan. Una, Ikalong Maccabees. Diyan po nang galing yun. The, the writings of Baruch. Jumpunangaling, Bell and the Dragon, Jumpunangaling, The Prayer of the Holy Children, Jumpunangaling. Okay? Now, maari Hunatin isipin, pastor, masama po ba ang apocrypha? Hindi ho. Ang apocrypha is considered by the Jews historical writings, subalit hindi sila kinasihan ng Dios. So in other words, Ano nga po ba ang nangyari sa mga panahong ito? In order to understand yung mga nangyari po dito, you go to the Apocrypha. Hindi man po siya po ng Diyos, pero it's considered a historical record ayon po sa mga Hudyo. Okay? Na bakit ko po kailangan banggitin yon Dahil meron pong dalawang aklat na napakarami, I could add, pero dalawang aklat ang gagamitin po natin na nanggaling po sa panahon po na ito, kung saan yung dalawang aklat na yan ay nagtuturo na yung mga espirito na binabanggit po nung panahon ni Noah ay tumutukoy sa mga anghel. At ano po yung dalawang aklat po na yan? Well, let's pause here for a moment. Let's erase this. And I want you guys to remember these two books. First, Enoch. At pangalawa, the book Of Noah. May dalawang aklat na lumitaw sa intertestamental period na nagtuturo na ang mga espiritu na tinutukoy po daw noong panahon ni Noah ay mga fallen angels at hindi mga tao. Now, pastor, hindi naman ito sa Bible. True, hindi siya sa Biblia. Wala siyang tinataglay na otoridad sa atin. Gayunpaman, sa panahon na maisulat ni Pedro ang kanyang liham, Itong mga aklat na ito ay well familiar ho sa kanila. So minsan ang mga may-akda ng Bagong Tipan, bagamat alam nila may mga aklat na hindi kinasihan ng Diyos, pero para lang magbigay aral, gumagamit po sila ng mga ilang halimbawa kung saan pamilyar ang mga kanilang mambabasa para lang maihatid ang kanyang aral na talagang nagbula sa Diyos. Okay? Halimbawa, ano po ang sinasabi ni Enoch? Babasahin ko po sa inyo. 1 Enoch chapter 6 verse 1 and 2. Tingnan niyo po sinasabi. In those days when the children of man had multiplied, it happened that there were born unto them handsome and beautiful daughters. And the angels, the children of heaven, saw them and desired them, and they said to one another, Come, let us choose wives for ourselves from among the daughters of man and beget us children. So, mga anghel ang binabanggit po daw Ayon kay Enoch. Now, chapter 7 ng unang Enoch, verse 1 and 2. And they took wives unto themselves and everyone, referring to the angels, chose one woman for himself and they began to go unto them. In other words, nila. Yung mga babae and they taught them magical medicine, incantations, the cutting of roots, and taught them about plants. And the women became pregnant and gave birth to great giants, whose heights were three hundred cubits. Now, kapag sinabi cubit, there's a Philistine measurement. There's a Jewish measurement. A cubit is from the tip of your middle finger. hanggang dito po sa elbow mo, that's about 18 inches. So times that by 300. Yun ang height ng mga higante ayon po sa unang Enoch. Okay? Chapter 12 ng unang Enoch, verse 3 and 5, sabi po dito, And I, Enoch, began to bless the Lord of the Mighty Ones and the King of the Universe. At the moment, the watchers, kapag sinabi watchers, mga anghel ho ito, The watchers were calling me, and they said to me, Enoch, scribe of righteousness, go and make known to the angels of heaven, who have abandoned thy high heaven, the holy eternal place, and have defiled themselves with women. As their deeds move the children of the world, and have taken unto themselves wives, they have defiled themselves with great defilement upon the earth. Neither will there be place unto them nor the forgiveness of sin. So yan po ang sinabi sa unang Enoch. Bagamat it has been widely accepted in scholarship na hindi talaga si Enoch ang sumulat po nito. Kundi whoever wrote this, ginamit lang po niya ang pangalan ni Enoch dahil si Enoch ay isang sikat na propeta in Genesis 5. So ginamit lamang po nila yung pangalan ni Enoch para lang we could say dumaganap yung gaitong klaseng aral. Okay? So, yan po ang sinasabi ni Enoch. Ayon kay Enoch, it's angels. Pero ano po yung sinasabi naman ng Book of Noah? Okay? So, maikli lang ho ito, pero ito po nakalagay. Sa chapter 1 ng Book of Noah, verse 5 and 7, ito po nakalagay. Then Noah sanctified his children and the members of his household together with his house. he approached the altar and offered sacrifices and he prayed to god and supplicated him god sent one of the angels of the presence from among the holy ones ang ng angel i see si raphael to imprison the spirits of the bastards from under the heavens so that they would not corrupt human beings anymore the angel did so imprisoning them in the place of judgment. So ayon po kay Noah, the book of Noah, again, hindi si Noah ang sumulat nito, katuwaan lang of whoever wrote it, para sa kanila, angels din. So yan po yung mga sulat na mga extra-biblical sources. Pero pastor, ano naman po ang sinasabi ng Biblia? Balikan po natin ang 2 Peter chapter 2. Ikalawang Pedro kapitulo 2, talatang 4. 2 Peter chapter 2 verse 4. Ikalawang Pedro kapitulo 2 talatang 4. Ito ang sinasabi ng Biblia. Kahit nga ang mga anghel ay hindi kinaawaan ng Diyos na nagkasala sila sa halip itinapon sila sa malalim at madilim na hukay para roon hintayin ang araw ng paghuhukom. Then verse 5, Hindi rin kinaawaan ng Diyos sa mga tao noong panahon dahil sa kasamaan nila. So ayon po sa ikalawang Pedro 2, may binabanggit siya na anghel. Now dito naman po tayo sa Jude. Let's go to the book of Jude. Jude, verse 6. Jude, verse 6. Okay? Sabi po ng Biblia, Alalahanin nyo rin ang mga anghel na hindi nanatili sa dati nilang kalagayan kundi iniwan ang kanilang lugar, ginapos ng Diyos ang mga iyo na mga hindi mapuputol at ikinulong sa napakadilim na lugar hanggang sa araw na hahatulan sila. So ngayon, Second Peter says, angels, may binabanggit siya mga anghel, Jude says, may mga anghel na ngayon is under chains, figuratively, they're bound, at sila po ay hahatulan balang araw. Na bago ko po ipaliwanag the rest here, I want us to understand something. In the Christian church, lalo na kapag binasin niyo po ang book of Genesis, ang madalas na pinagdedebatehan ng mga Kristiyano pagdating sa Genesis chapter 6 verse 4 hanggang 5 is this. Number one, Sino po yung tinutukoy po doon, the sons of God? Sino po yung sons of God? Okay? Ngayon, the first is angels. You'll see that in the book of Job. Napakalinaw nun. Sons of God, ang mga anghel ay tinatawag sons of God in the book of Job. Okay? Moreover, there is a theory that yung tinutukoy po daw sons of God are not angels, kundi yung line ni Seth. Okay? So, ano po yung paliwanag po nila? Well, Whoever these sons of God were, ayon po sa unang view, angels, sabi nila, nung yung mga anghel po nito, iniwan nila ang kanilang dating estado at sinipingan po nila yung mga babae nung panahon po ni Noah in Genesis 6, ito po ay nagresulta of giants in the world. Pero pagdating po dito, ito ang kanilang paliwanag. Hindi mga anghel yon, kundi ito ay mga tao sa salinlahi ni Seth na hindi sumunod sa Diyos, kaya ang nangyari is, nung sinipingan po nila yung mga babae who were in covenant, at yung mga sumiping sa kanila ay walang covenant, which is line of Seth, ang nangyari is, nakaroon ng deformity in the human race. Okay? Deformity. Ngayon, base po sa dalawang ito, and given the statistics in the New Testament of the word spirits, always referring majority of the time to angels, matimbang ang teoridad ng angels. Pero maari, tanoyin din ho natin, Teka lang, Pastor, di ba sinasabi ng Biblia ang mga anghel, wala silang kakayahang magbuntis ng babae? Di ba sabi ni Kristo, the angels do not marry. Yes, pero ang konteksto po nun is referring to their status in heaven. But it doesn't mean wala silang kakayahan to do so. Kung ang mga angel minsan nag-a-appear parang tao eh. Minsan they can appear in demonic forms. They are supernatural beings. Pero ngayon, now that we understand this, ano po ba yung mga espiritu na tinutukoy po dito? Is it referring to angels or is it referring to people? Ang sagot ko po dito mga kapatid is the same thing. Yung sinasabi din po ni Martin Luther. It is a very difficult text and i simply do not know precisely ko ano po talaga ang tinutubok ni pedro dito pero given the fact na si pedro at unang at ikalawang pedro ay gumagamit po ng unang enoch maare angels may be the view but i am very very um, we could say hesitant nasabi niyan nga po ang kanyang ginagamit so from a scale of 1 to 10 According to scholarship, there is a 90% chance angels may be the reference. Angels may be the reference. Now, let's go back to the context. Ano namang kinalaman yan sa paghihirap ng mga Kristiyano? Kasi nasa konteksto tayo ng paghihirap ng Kristiyano eh. Bakit ito binanggit? Binanggit po ito dahil nung si Kristo po, sometime after His death, ay nangaral sa mga espirito na nabubuhay noon sa panahon ni Noah. Pero ano po ang kanyang pinangaral? Maari ang kanyang pinangaral mga kapatid is victory and triumph over these evil spirits. Dal ano po ang madalas na nais na gawin ni Satanas nung malaman po niya may darating na seed na dudurog sa kanyang ulo? Well, unang-una, ang ginamit po niya ay si Cain. Anong ginawa ni Cain? Pinatay niya si Abel. Di ba? Nung malaman po ni Haring Herodes na may darating na hari, anong ginawa po niya sa mga sanggo sa Mateo? Pinatay silang lahat. Kaya pagdating po natin sa unang Korinto, ano sabi ni Pablo? Kung alam na mga hari sa mundong ito ang hiwaga ng Diyos, hindi sana nila ipinako ang Panginoong Heso Kristo. so is there a verse for this let's go to colossians chapter 2 colossians chapter 2 colossians chapter 2 beginning at verse 17 colossians chapter 2 actually it has i'm sorry let's go here in verse 14 Colossians 2 verse 14. Tignan niyo po ang sinasabi dito. May pananagutan dapat tayo sa Diyos dahil hindi natin matupad ang kautosan. Pero inalis ito ng Diyos sa pamagitan ng pagkapako ni Kristo sa Cruz. Kaya hindi na tayo parurusahan doon din sa Cruz nilupig ng Diyos ang mga espiritong namumuno at may kapangyarihan at ipinakita sa lahat na ang mga ito ay bihag na niya.